Magandang umaga po sa inyong lahat na nanonood ng aking YouTube channel. Ngayong araw na ito ay ipakikita ko sa inyo ang aking mga bagong dating na succulent. At sana po ay samahan niyo ko hanggang sa matapos ko ang video ito. Ako na lang ibibigay sa inyo yung mga pangalan. Mga magkamali pa. Bibigay ng ID. Ngayon ay magtatanim na tayo. Uunahin natin itong lavender pebbles. Napakaganda niya. Ang gagamitin nating video ay itong pinagsamang akadama and gritty mix. Hindi ko hahaluan ito ng lupa, puro. Yan lang kasimple ang pagkatanim. At sunod naman natin itong si Cotyledon orbiculata. Napakaganda niya. Habang tayo po ay nagtatanim, ay nais ko pong samantalahin ang pagkakataong ito na kayo po ay aking pasalamatan sa patuloy na pagtangkilik sa aking YouTube channel. At kung kayo po ay hindi pa nakakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please consider to subscribe.
ngayon matapos nating itanim, lalagyan natin ng mga label. I think that's it. Thanks for watching. See you next time. Bye.